Himihin nga natin itong tungkol sa Philippine Export Development Plan. Una po sa lahat, ma'am, para sa kaalaman ng ating mga kababayan, ano nga ba itong nasabing plano at uh, gano'n ito kahalaga sa ekonomiya ng ating bansa? Philippine Export Development Plan ay isang six-year plan na naglalayo na itaguyod ang Pilipinas para maging nangungunang exporter ng high-value products and services by 2028 gamit ang talino at talento ng Pilipino para tumugon sa demand ng global markets. Ang PDP 2023 to 2028 ay naglalatag ng malinaw at praktikal na pamamaraan kung paano palakasin ang ating exports sa susunod na anim na taon. Ang exports ay importanteng sektor ng ating ekonomiya. Ito ay kumakatawan sa mahigit 28% ng ating gross domestic product. Kaya ang paglago ng ating export sector ay tutulong para mapalago ang ating ekonomiya. I-add ko lang, no, ang PEDP ay nabuo, nabuo sa pamamagitan ng matatag na public private sector partnership under the Export Development Council na pinamumunuan ni DTI Secretary Fred Pascual sa parte ng gobyerno at para sa pribadong sektor naman, katulong natin ang field export. Pangilan ng Pilipinas sa Asia Pacific region sa ano sa pagdating sa export ma'am. Meron na akong datos ngayon yung sa Asia no, pang-anim mm -hmm. po tayo um, in mm -hmm. terms of overall um exports pero um pagdating po sa export ng ICT services, pangalawa po tayo. Ito po yung mga IT BPM services natin, ito po yung mas malakas na ano natin na sektor pagdating sa exports. Ano po 'yon? Uh, example po, uh, ma'am. Um uh, IT BPM kasama dito yung mga call centers natin, uh, BPO um, kasi oh, mm -hmm. Um BPO, uh, animation, gaming, software development, ito yung mga services sector natin. Pero ano yung main uh, export uh, products ng ano uh, Pilipinas? Ano yung pangunahing uh, natin? 60% of what we export are electronic products. So ito po yung kalakihan ng ano bumubuo ng ating export sector sa parte naman ng agrikultura uh, malakas na exports natin ay pineapples, bananas, coconut products. Um, but yon 60% ng ine-export natin ay electronic products. Sa nasabing pong uh, Philippine Export Development Plan ano yung magiging estratehiya natin para maging export hub ang uh, Pilipinas? para makamit yung ano no yung yung ambition natin ay maging export agile export powerhouse tayo sa sa Asia. Um, para makamit ito meron tayong dalawang level of interventions. Una ang sectoral interventions na naglalayo na pataasin ang level ng production ng ating bansa sa pamamagitan ng paghikayat ng investments para palawakin ang ating kakayanan para mag-export. Kasama dito yung pagbibigay ng capacity building initiative sa ating exporters upang magkaroon sila ng kakayanan na makipag-compete hindi lang ba batay sa presyo, but lalo na sa kalidad ng produkto at pagsiguro na meron tayong enabling business environment sa Pilipinas para lumago ang kabuhayan ng mga exporters sa gitna ng mahigpit na global competition. Isa pa sa mga sectoral interventions natin ay pagdevelop ng isang strong at innovative export ecosystem. So kasama sa tinatawag nating export ecosystem ang mga local suppliers ng raw materials na ginagamit ng ating exporters, yung mga buyers at kliyente natin sa ibang bansa, pati na rin ang mga institusyon na sumusuporta sa export development. Um, importante na mapalakas natin yung export ecosystem natin, lalo na yung mga local suppliers ng ating exporters na patuloy silang mag-innovate para lalong maging competitive ang ating mga produkto sa international markets. Dito rin pumapasok yung importansya ng pagkakaroon ng preferential trade agreements or yung mga FTAs at GSPs upang madaling makapasok ang ating mga produkto sa ating export markets. Um, importante din na bigyan ng kaukulang suporta ah, ang mga institusyon na tumutulong sa ating mga exporters, kagaya ng DTI, upang mapalawak pa ang serbisyo nito sa publiko. Yung huli nating sectoral intervention ay um, taasan ang mindshare ng Pilipinas sa pandaigdigang merkado sa pamamagitan ng pinaigting na promotion ng ating mga products and services abroad. Para kapag um, nangangailangan na mag-import ng ibang bansa, tayo ay naisipin sa ano um una sa consciousness nila um, after the sectoral interventions ang um, uh, meron tayong um, suporta for firm level in or firm level interventions na naglalayon na magbigay ng tailor-fit support sa ating mga exporters ayon sa level ng export readiness or export maturity nito iba-iba po ang kakayahan ng ating exporters or mga nagnanais mag-export yung mga tinatawag naming aspiring exporters kaya kailangan po nila na kailangan po natin sila bigyan ng iba't ibang level ng tulong base sa pangangailangan ng ating exporters. Meron po tayong mga exporters na kilala na sa international markets tulad ng sabi ko sa coconut oil, pineapples. Uh, meron naman tayong mga exporters na nagsisimula pa lang gumawa ng pangalan sa export market. So kasama dito yung mga animation service providers natin or mga game development firms meron naman tayong mga exporters na nakikitaan ng potential na lumago sa international markets ito yung for example yung mga plant-based food or yung mga niche or mga high-tech sectors sino po ang mga katuwang ninyo dito sa pagpapatibay nitong nasabing mga uh, mga gagawin sa pagpapalakas ng ating uh, export capabilities Kamakailan lang po nag-issue ang um, Office of the President ng isang memorandum circular MC number 23 na inaaprubahan ng PEDP at inuutusan ng lahat ng relevant government agencies na mag-submit ng mga programa, um, initiatives at um, mga projects in support of the implementation of the Philippine Export Development Plan. Kasama po nung um ni-launch ang PEDP kamakailan lang, nag-submit po si um Secretary Fred Pascual ng isang statement of commitment um, kasama ang publiko at private sector um, na, um may commitment ang um, ang mga partners natin to fully implement the Philippine Export Development Plan.